Hi guys, kumusta po kayo? Halika, samahan niyo ako. Mamasyal tayo sa Amaya, ang isa sa pinakamagandang pasyalan dito sa Cagayan de Oro. Kati-kati na ba ang iyong mga paa? Handa nang umalis, mag-iwaliw at lumarga. Buti na lang taga dito ka. Sing dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Mulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Nandito ng lahat, saan pa pupunta? Malalim ang dagat at mababaw ang ligaya. Halatang Pilipino ka. Abot langit ang iyong ngiti. Lahi ng masasaya. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Mulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Singing, parking, waiting, Hindi kami nakalapit sa Infinity Fall nila kasi sa time na nagpunta kami, mayroong nag-held ng kasal doon. So kaya nga ito nilagyan ko lang ng part 1 para sa sunod na pag-visit namin, maibahagi ko naman sa inyo ang detalye kung gaano kaganda yung Infinity Fall nila. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Mulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Kati-kati na ba ang iyong mga paa? Handa nang umalis, mag-iwaliw at lumarga. Buti na lang taga dito ka. Sing dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Mulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Nandito ng lahat, saan pa pupunta?
It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapa ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in Diyos ko, my God. Ay, diyan lang ka. Ate Mercy! Bye-bye! Talikod sini ka. Okay, ma'am. Pamingkit na siya, ma'am. Thank you for coming po. No jumping, no running lang tamang sir ha. Sa tunga lang kita mag-agi for safety. Hi sir, good afternoon. Wait lang sa natin magkatamong briefing. Ako na isa. Ikaw lang isa. So, no touching, no feeding lang ta sa mga live animals, sir ha. Then, 1 meter away distance lang kita, especially sa mga wild animals. Sa Arcanino, pwede mo makasaka da, sir, pero sa mga reelings, no climbing lang po. Yang mag-Titanic post. Then, sa mga station, no riding. Sa mga plants, no picking lang. Ma'am, if you're sir, until 5 p.m. naman na siya, mag-additional 100 pesos lang punta dito. Okay, then, please wear your mask. Then ang waiting area dito lang sa baba if mag-shuttle ka. Okay, thank you. Enjoy. Filipino. It's more fun in the Philippines. Smiling, showering, singing, driving, parking, waiting, tapping, jogging, hopping, resting, sleeping. More fun! Frostbite, Bonfire, double-decker, history, hanging out, biology, moving out, geometry, working out, chemistry. riding out. More fun! Ang dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? In the Philippines. Smiling, Showering, singing, driving, parking, waiting, tapping, jogging, hopping, resting. sleeping. More fun! Frostbite, Bonfire, double-decker, history, hanging out, biology, moving out, geometry, working out, chemistry. riding out. More fun! Ang dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapa ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Kati-kati na ba ang iyong mga paa? Handa nang umalis, mag-iwaliw at lumarga. Buti na lang taga dito ka. Sing dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapa ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Nandito ng lahat, saan pa pupunta? Malalim ang dagat at mababaw ang ligaya. Halatang Pilipino ka, abot langit ang iyong ngiti. Lahi ng masasaya. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapa ka sa paraiso.
more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Kati-kati na ba ang iyong mga paa? Handa nang umalis, mag-iwaliw at lumarga. Buti na lang taga dito ka. Sing dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. Naman sir, for briefing. Wait lang sa sir. Ayun lang sa Hoy, walang ka ko ba? Walang kalibang mo. Nagkulong ako doon dito sa akin. It's more fun in the Philippines. Nandito ng lahat, saan pa pupunta? Malalim ang dagat at mababaw ang ligaya. Halatang Pilipino ka, abot langit ang iyong ngiti. Lahi ng Marami di ba kami na rin? Allah Akbar. Hanging bridge, malog siya ba? masasaya. It's more fun in the Philippines. Hindi na ibo ko lang, hindi na kumutukod mo po sa ubus. Palalayo. Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatabak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Shopping, singing, driving, parking, waiting, tapping, jogging, hopping, resting, sleeping. More fun! Frostbite, firework, double-decker, history, hanging out, biology, geometry, working out, chemistry, dining out. More fun! Ang dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapak ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Ma'am, ato writers, but ma'am, nata entrance going to Noah's Ark. Package na na siya sa Bridge Excursion. Anting ta. 150 per head. Masunod dito, ma'am. Yes, maka-go mo. Lahos na na siya sa Arka, makasaka mo sa Noah's Ark. Meron pa water, meron pa live animals. Remember nga dito mo dapat sa Ark, ma'am, mag-entrance pa diyan sa Pacific Ocean, sabi mo na ang ilang na dito. Mula Batanes hanggang Hulo, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Kati-kati na ba ang iyong mga paa? Handa nang umalis, mag-iwaliw at lumarga. Buti na lang taga dito ka. Sing dami ng happening, ang dami ng isla. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo?
Nakatapa ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Mula Batanes hanggang Mulos, iba ang saya ng Pilipino. It's more fun in the Philippines. Hindi kami nakapasok dito sa parking lot nila sa taas kasi puno nung time na dumating kami. Kaya nag-shuttle na lang kami papunta dito. Nandito ng lahat, saan pa pupunta? Malalim ang dagat at mababaw ang ligaya. Halatang Pilipino ka, abot langit ang iyong ngiti. Lahi ng masasaya. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Sobrang swerte kaya ng tsinelas mo. Nakatapa ka sa paraiso. It's more fun in the Philippines. Bakit palalayo? Ito ang main gate nila. Dito kami nakapark kasi pag dating namin puno ang parking lot sa taas. Nagpasyal kasi kami dito during Saturday. Pero kung gusto nyong mamasyal na walang masyadong tao, pasyal kayo dito during weekdays. Kasi pag Saturday at saka Sunday, siguradong maraming tao yan. Sigurado puno ang parking lot sa itaas. So dito ka pwedeng mag-park. Pero anyway, may shuttle man sila. Hatid sundo punta doon sa site nila. Dito lang ang aming sasakyan. Dito kami nakapark. Hanggang sa susunod ko pang mga videos. Maraming salamat po.